you. Medyo unexpected nila ako pagyakan. Gusto ko lang magpasalamat nila ng mother. Maski nakapurian nga nakatalawasan ng problema at hiya pagsuportar hamon. Maski ano man nahitabo hamon, di ka nga kagusti na masulod ang pira katuig nga nagko na kami na. Pasalamat ako nga dahil nga ako niya hamon kayo. Sa mga naiiwan, pagpapahiwatig ng paghihintay. Maghihintay.